So our video for today is how to put bobbin in bobbin case. So first, ano nga ba ang bobbin? Ang bobbin, siya yung pinaglalagyan natin ng sinulid para dun sa ilalim na part ng ating sewing machine. So, kung mapapansin nyo, kapag nagtatahi tayo, meron tayong tahi sa taas at meron din tayong tahi sa baba. So, yung sinulid is nanggagaling dun sa ating bobbin. Okay? So, yung bobbin natin, ilalagay naman natin siya sa bobbin case. Okay? So, magka-partner sila. Ngayon, yan, kung makapapansin nyo, merong butas yung bobbin. So, ano yung purpose nun? Para makita natin kung meron pa rin sinulid sa loob ng bobbin. Ayun, mapapansin nyo siya. Merong kulay white kasi meron pa siyang sinulid. Okay? So, parang guide natin yon para mapansin natin agad kung may laman pa ba yung sinulid natin or paubos na siya. So, next naman is yung ating bobbin case. So, ayan yung itsura, ganyan yung itsura ng bobbin case natin. Meron din siyang maliliit na screws para sa tension natin. Yung mga screws na yan, pwede natin higpitan para makontrol natin yung flow ng sinulid dun sa bobbin natin. Okay? Then, meron din siyang handle. Ayan. Nililift yan para matanggal natin yung bobbin case dun sa ilalim. Kapag kinabit na natin siya sa ilalim na part ng sewing machine. So, meron akong naunang video na ginawa na how to attach bobbin to bobbin case. So, ilalagay ko na lang yung link sa taas and dun sa ating description. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo paano natin ilalagay yung bobbin case doon sa ilalim. Okay, kung saan siya ina-attach. Attach na natin yung bobbin case sa ilalim. Hold down natin yung thread. Ibaba yung needle. Yan. Then, hilahin yung thread sa ilalim. So, kapag binababa natin yung needle para makuha natin yung thread sa ilalim, iikot lang natin yung wheel counterclockwise or papunta sa atin. Ngayon naman, ipapakita ko how to attach the bobbin case in different angle naman. So, kung beginner pa lang tayo, possible na mahirapan tayo mag-attach ng bobbin case sa ilalim. So, pwede natin i-open yung sliding plate para makita natin yung kamay natin or saan natin siya ilalagay, yung bobbin and yung bobbin case. Kapag i-insert na natin yung bobbin case sa ilalim, ganito dapat yung posisyon ng kamay natin para maiwasan natin malaglag yung bobbin case. Remember na kapag maglalagay tayo ng bobbin case, i-turn off muna natin yung sewing machine. And alisin natin yung paa natin dun sa threadle kasi para maiwasan yung aksidente na matahin natin yung kamay natin. So, kapag expert na tayo or sanay na tayo maglagay ng bobbin case, hindi na natin kailangan tignan yung bobbin case sa ilalim. Pero yan lang, pinakita ko para makita nyo kung ano ba yung itsura niya kapag nilalagay tsaka kapag inaalis natin siya. So, ipapakita ko din siya kung ano yung itsura niya kapag nakataas naman. So, ito lang,
para mas madali nyo lang makita kung ano yung itsura niya kapag ina-attach natin siya. Pero hindi talaga sinasuggest na every time na mag-insert tayo ng bobbin case is ililift natin yung sewing machine natin ng ganito. Okay? Para lang makita nyo siya na mas malapitan. So, makikita nyo na may handle siya. Yan. I-lift lang natin yan or hihilahin lang natin siya para matanggal natin siya. Then, kapag i-attach na natin ulit yung bobbin, dapat marinig natin yung tunog na magki-click siya. So, kapag narinig natin na nag-click siya, ibig sabihin secured na yung ating bobbin case at hindi na siya matatanggal unless i-lift natin ulit yung handle. So, reminder lang din na kapag gusto nating alisin yung bobbin case natin, i-double check natin if nakababa ba yung ating needle. So, kapag nakababa siya, kahit na anong gawin mo, hindi mo maaalis yung bobbin case. So, kailangan i-lift mo muna ulit yung handle or itaas natin yung needle para maalis natin yung bobbin case. Another reminder lang din, when we attach bobbin, para hindi tayo malito, meron siyang parang extension sa side, ayan. Then, so dapat mag-fit yan dun sa kung saan natin ilalagay yung bobbin case natin. So, makikita naman natin na parang may arc siya doon, parang space para dun sa extension ng ating bobbin case. Then, yung position din ng handle ng ating bobbin case is papunta sa right. So, if you have more questions, mag-comment lang tayo sa comment section. Thank you!